Ang inyong mo'y delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, ang sarap sa feeling. Kapag ganito yung mga kanta ni Fourth of Spades. Yung aking sinta, ikaw na ang tahanan at mundo. Kailan kaya? Saka pa rin ba sa mga nagtatanong kung kailan bang magiging kayo? Baka naman kasi pag nagde-date kayo, wala kang pambayad, B. Ano na, kaya sa cash o mapa-e-cash man yan, alam mo na nga ikaw yung lalaki, gusto mo babae yung magbabayad? Tapos sabi mo first date, sabi mo, ay hindi, ako kaya ko lahat yan. Di yan, si babae dinala ka sa isang restaurant na mamahalin, may mga roasted chicken at turkey. O, pahiya tayo doon, B. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Myra Tony. At kanina nga na pinag-uusapan natin sa tuwing lumalabas tayo kung saan usapang kaperahan, ano ba ang mas trip mo? Trip mo ba mag-e-cash o yung mga mobile banking na ganyan? O trip mo yung cash mismo, cash on hand? Alam mo, ako po personally, mas gusto ko ang e-cash. Kasi syempre, bukod sa less hassle na sa pagdala ng kung ano-anong mga gamit. Diba? Syempre, dapat ang laman lang ng bag ko, rubber shoes, sports bag, ganon. Hindi na ako para magdala pa ng wallet, no? Pero again, ito pa naman depende rin po sa iyo. Lalo na sa iyo na ubod ng gastos. Gusto mo yun, kakasahod mo lang. Uy, Beo, October 2 lang. Baka naman, gagastos ka na naman dyan. Basta whether gusto mong e-cash o cash, kung ano man yung trip mo, malaki ka na. Pinakamahalaga, learn how to be kind. Anong connect nun, Maratoni? Ay naku, B, alam mo kapag ka nagbabayad ka, minsan kasi medyo yung tono ng pananalita mo, o kaya naman yung pagka kinakausap mo yung tindera, ikaw na nga yung walang dalang cash, ikaw pa yung nagagalit. O minsan sabihin mo pa, sorry po, next time kasi hindi ko dala yung ganito ko, hindi po ako nakapagdala ng cash. So, manang, mag-install ka ng e-cash. Siya pa rin yung nag-adjust. Bakit? Digital world na, no? It's time to adapt. Kaya kung ikaw medyo wala pang e-cash na ganyan, o baka naman yung e-cash app dyan, baka kunin pa ako as endorser, ha? Anyway, maraming salamat po ulit sa patuloy niyong pakikinig. Lalo na yan. Lalo na yung sasakyan na kulay green. Oo, yung green GSM na mga taxi na yan kung nasan man kayo, kung saan man kayo napapaligiran. Sana naman maisakay nyo ko minsan. Oo, ako po ay proud commuter. Kaya saludo rin ako sa mga driver o mga rider na merong ding e-cash. Less hassle and more on the healthy living side. At balita ko ito ring Green GSM is nagpa-promote din sila ng environmental, anong tawag dun sa wala ng gas? Basta e-car, ganon. Anyway, ako po yung magpapaalam na. Ako pa rin po itong nakasama nyo na pwede nyo ma-follow sa social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Mara Tony. Again, radio DJ po, hindi po artista, ha? It's MARATONEE. Susunod na ang ating spicy opa. Hindi ko alam kung nagbabayad ba to o hindi. Ang ating DJ Kim Chino. Kaya naman tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sa puso at isipan ko. Basic. Metro's #1